Hola guys, welcome back ulit sa ating Mountain Channel. Today guys, bali magbibiyahe kami. Dito kami ngayon sa may airport sa Barajas ng Madrid. Bali katatapos lang namin na ipina-check yung mga baggage namin doon sa bandaro, no. Katatapos lang guys. Maga kasi kaming dumating dito. Bali ang flight pa namin alas 8 pa ng umaga. So nandito na kami mga alas 2 ng madaling araw. Kasi malayo sa bahay namin to guys. At saka isa pa, wala nang train hanggang 1:30 lang siya ng gabi. So nakuha namin yung train ng 1:30. Meron din siya guys ng bus. Kanya nga lang mas hassle kasi dalawang beses kaming sasakay ng bus at saka baka abutin kami ng 2 oras yung biyahe namin. So yan lang muna guys. Belgium. Wow, ang lamig. Ang lamig pala. Lamig. Bali dito na kami sa pa-exit guys. So yan guys, bumili kami ng kape. Pero kakaiba tong kape nila. Hindi ka guys sa Spain guys na kahalo na yung ano yung milk. Bali ito siya guys. Separate yung ano niya, yung gatas. Ito yung purong kape. Ay kulang ang dalawa. Ayan. Pabor. Ay konti. Purong kape yan. Sí, esas son leche. Kaya pala tinanong kung okay lang yung mga ignorante. Kulang nga. Masyadong matapang yan. Kasi ang late naman kasi ng gatas. Diyos ko, ang pait-pait kaya ng kape. Ito hindi kakayanin. Diyos ko. Matawa. Nakailang gatas na kaming malilito guys. Hindi kakayanin sa tapang. Kita. Voy a mezclar tuyo. Balik. Venga, ya está. So yung guys, tapos na kaming nagkape. Mang bus station. Oh, tapos hanapin natin yung Bus station. bus station. Let's go to Tapos kukuha tayo ng train papuntang Ostende. Yan guys, oh.
Charleroi, Brussels. Yan. Hi, excuse me. Is this the bus station, please? Yes, on the left. Here. Where we can buy the ticket going to the train station? On the left. Okay. After you take the train, you go straight and here on the left, We ticket. can buy the ticket there. Yes. Okay. This to Charleroi station. This Val. is red and yellow. Thank you so much. Okay, thank you. Nandito na kami sa bus. Papunta ito sa train station ulit. Public bus ito. So doon is yung shuttle bus pero mahal ang bawat isa. 17 euro kada isa. So ito luckily nakaano kami, nakasunod kami sa instruction. So 20 minutes more para makating tayo doon sa sa train station. Papunta sa destination natin. So dalawang travel pa. Hello guys, ang lakas ng ulan. Hindi katulad sa Madrid. Ang sobrang init, sakit sa ulo. 43 degrees sa Madrid. Ito ang ganda. Maganda umuulan. Look outside guys. Kagandahan din na na nag-holiday ka dito kasi malamig. Hindi katulad doon na Diyos ko para kang naka-oven. Walang panama yung yung electric fan. Talaga kailangan mo lang ng aircon. Since hindi naman natin kayang bayaran yung electric. Nagtitiis pa rin sa electric fan. O yun yung batang excited. Dito na kami sa train station. Okay guys, pababa na kami. Okay. Oh no. Si naulan talaga guys. Ang sarap ng weather dito, ang lamig. Yan guys, ito yung train station. Ayan, dito siya. Old na yung mga buildings nila dito ha. Ayan. Dito. Ayan. Magkano? 86. 86. Ay, 10 biyahe yan. Guys, so ito dalawa. Ano yan ilalagay? Start to Charleroi and Ostende. Ostende. Okay, every now and then you need to ask information kasi especially yung mga language nila hindi natin naintindihan. So ito wala naman kasi siyang English. So let's go. So yun guys, nandito na kami sa may train. Sasakay lang namin. Bali yata to, 1 oras ang biyahe. Tapos pagkatapos nung nito sa dulo, sasakay pa ulit kami ng isa. So medyo matagal-tagal pang biyahe namin. Ayan guys, oh. Ang gaganda ng mga bahay dito eh. Ng houses. Brussels Medi? Brussels Medi. Aban, okay, thank you. Yung taga-tingin ng ticket, guys. So yun guys, pababa na kami. Lipat kami ulit ng isang train. Ang ganda ng train nila guys. Meron pa dito sa may baba. Diyan, meron pa dito yung sa may baba. Parang siya guys, double deck. So guys, let's go out. Out. Let's go out sabi. Ayan, Brussels Medi
station ng Brussels Midi guys. So, saan tayo? Ostende. Magtanong-tanong ulit. So, ito guys, ituturo tayo ng mga nagtatrabaho dito. Arriving now, it goes to Bruges, yes? Yeah. Your ticket for Ostende is also good in this train. And in Bruges, you have to switch the train. Only one stop and you're in Ostende. There are many trains from there to Ostende, okay? Okay. Yeah. So we're going to number 9? Yeah, to number 9. First train there is your train. And you stay in that train till the last stop. It's Bruges. Ah, okay. Ah, okay. And then when you're in Bruges, you have to change the train. There will Ostende. But your tickets are good for both trains. Yeah. Okay, thank you, thank you. Lipat tayo guys. To the another train. 9. 9. Parating na kasi guys, so takbo. 9. Saan ba dito 9? 9. Dito. Ay. 9, nandun. Oh. Dito 9. So dito tayo sa kabila. Left. Agad. Ah, stay. This one is. This one. Tingnan ka rin. So ito guys. Oh, leave it. So dito. Only one stop. Ang hirap tumakbo. Puedo más. Yo no puedo más correr. Yo no puedo más correr. So one stop lang tayo. Just one stop. So finally guys, nakarating na rin tayo sa Ostende. Dito na tayo sa destination natin. Hanapin na natin yung magsusundo sa atin guys. Ay, ayun sila oh. Ah, andyan na pala yung sundo natin. Ayan na. Si Marion, mira Marion. Oh, Yung hug to Marion. hug. What's the hug? That's 50 cents. Where's my hug? Hug to Lucky Lucky. Where's Aunt Lucky? Hug. Where's the regalo? Huh? Ah. May kami pa ng toy. This is a gift. Nabugol pa rin. Nagdadamagan. Mariam, this is a gift for you. Oh. Later.